So hello guys, andito ako ngayon para turuan kayo kung paano mag-attach ng or mag-install ng ating non-talking alarm system. So andun sa Shopee yan, makakabili ka. So ito yung ano niya, yan. Tsaka ito yung susi niya, dalawa. Yan. Tsaka ito. Okay. Ayan. Yung alarm niya. So, ito na guys. Pakitaan ko yung paano mag-wiring. Ito na. So, unahin muna natin dito, no. Red for positive. Yan. Yung positive na yan, yung red, i-connect nyo rin sa red dito. Hanapin nyo lang yung red. Tapos cut kayo. I-cut nyo yung red. Diyan. Yan. Tsaka nako-connector din dito sa red. Yan. Gumunting lang ako ng ano. Nagunting lang ako ng isang wire para lang makadikit. Kasi ano, di abot. So ayan, wire, pula na wire, yan. Tapos yung punta tayo sa black. Yung black is which ito nasa connected sa green. Pure green yan, pure green. Yung black na yan. Yan. Basta black, floor black nasa green. Yan. Patungong green yan. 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 Tsaka sa ano, yung punta tayo sa ano, starter. Ito yung starter niya. Yung sa blue na side. So i-connect nyo lang dito sa yellow na may red. Yan. Connected yan dito. Yan. Tsaka okay na yung green, yung blue, black, red. So punta tayo dito sa orange muna. Orange is which connected sa black. Yung orange, again, yung orange na to connected dito sa black. Black dito. Yan. Wala wiring lang yan na kinunting ko para ano, maabot. So ayan na, ito kompleto na to. So dito tayo sa yellow muna. So ito na lang yung kulang natin, pink, yellow, tsaka yung gray. So punta muna tayo sa yellow. Make sure yung yellow na linya natin is which connected dito sa orange dito, yellow tsaka orange. Make sure connected dito sa orange, orange na linya. Yan, orange na linya, orange. Signal light natin yan. Tsaka yung isa na naka-connected sa ito. Sky blue. Yan. Sky blue yan, sky blue. Connected din yan sa sky blue natin, Yan, Yan. Tsaka yan, ipagdikit nyo lang. Tsaka punta kayo dito sa yung pink na lang tsaka yung gray. Yan. So ito yung ano, yung gray. Hanapin nyo yung white stripe, black and white. Kahit saan lang idugtong nyo. Yung gray, yung end nya din, basta putulin nyo lang yung dalawa na black and white. Tapos yung gray, kahit saan, kahit dito or dito, pwede. Yung gray, i-connect lang. Tsaka yung ano, yung isang pink, connected mo din dyan. Yan. Tapos okay na, balutin nyo na lang. Ito try natin, So kuha natin kahit saang susi.
Switch ito. Paano? For double tap, switch ito. Mag-under yan. Yan. So, kahit ano, nakata-under, di yan mamamatay. Yan, di yan mamamatay. Kahit sa kill switch, di magagamit. Yan. Pero, kung gagamitan mo ng patay ka, switch yan po. Yan yung lock. Yan. Guys, no, bumili ako ng ng talking alarm kasi sira yung susian natin. Madalas masira yung sa ignition. Common issue. So, ito, yan, namamatay. Wala. Di nagagamit. So, try natin. Ayan. Mahirap i-timing, nakakabalak. Yan. Try natin. Yan. So, gamit tayo starter. Normal. Yan. So, yan. Pag talking alarm, may gamit tayo is switch. Ito. Double tap. Yan. So, if gusto nyong patayin, tap nyo lang to. Yan. Kung ilock, yan. Ang hina ng alarm niya kasi in-adjust ko lang, nilagyan ko ng ng tape. Kasi ang lakas ng ng volume niya. So try natin first warning. Ayan, second warning. Yan. So, ayan. Third warning Yan. So, kung patay, try lang yun dito. Yan. Yan na. Yung may sa yan. Tsaka, yung mahirap lang sa atin kasi walang kill switch. So, try mo natin yung alarm nya. Yan. Patay. Tsaka ulit. Lock. Isang tap. Tap ulit. Yan. Yan yung nagagamit natin. Kaso yung problema, walang kill switch. Hindi napapatay. Yan. Hindi namamatay. Yan lang yung problema natin. So, try natin dito. Patay. Then wala, hindi talaga gumagana yung kill switch. Check natin yan, patay. Naka-off yan. So under ulit. Wala talaga. So try natin off. 4 segunda tayo. Off muna natin. I mean magigir tayo off muna natin. So yan, under na. Pwede yung gamitin basta naka clutch ka, normal pag umi-start tayo. So off. Ayan, off muna natin isang bell, alam. So ayan. Yun lang guys, sana makatulong ako, no? Thank you. Life is a peach and it tastes so sweet. Call up my peeps for a day at the beach. Yes, I'm ringing Damie.